Burj Khalifa. Nagalaw. Hello, Ninja. View ng Dubai. View ng Dubai. Live. Live. Magalaw. Wala dito. Ha? Apa ako bikin ko yan? Ki, paano to ay? Hindi mo din part ko man. Manalang kay video kang ko iba. Sa kisinat siya. Sana may maranaman. Nagnamya. Bikin mo. Basta alam kagatan siya. Pare, patira yung mga pere. What man. Cute pere. Ay. Kami at pare ay. May mga batan. Akat magkita. Ang ganong gabi man doon ng kibitan tas
solid what's awitan kan ini murah namanya modal marah dari tanah ramai tanah ada. Tapi sisir lapat kita ikian kalau tapi menang sita karena di Arman di Bibi pun kan karena ramai anak tuh angkel pun aku pun angin dapat pas habis nakir datang ke rumah kalau kita may view dah kasi simban natin eh. Ay nalaglag ha nalaglag simban natin magalaw Kontak mo, hindi ka naman. ang tatuya ay where is my friend I don't know to you, your friend. You can come to your friend. she tell here This is metro station. okay Business Bay metro station. That is our building. Tawag mo ba yan? okay here You can call her. She will come here. Maybe she's up already. asa baka message what you tell She tell me here this place metro station. we will go down Talalisan? we will go down You wait to her first. If she will come Or- here. I will call her Ako mga kasigado. Mabait ako sa'yo, hindi. True. But still no viewer, right? No likes. this number 5 Emily or this for you Sorry. What is the last number? 5 That is for her maybe. because 2 me how much buy How much she tell you? 60 Okay, bro.
Asan ka na? Saan? Nandito. Oh, nandito nga kami sa tapat ng metro daw ito. Dito sa Just go there straight, maybe she's there. Tell her we are near in the bus. we are near in the bus daw. Nandito pa kami sa loob. Nandito pa kami sa loob, hindi pa kami umaalis. Ba? O sige, baba na daw. 50 yan. Ha? 50. 50 Na. yan. 20, 40, 50. Ah? Hindi yung sasakyan na pinag-anuan mo. Dito pa kami, o pababa na kami. Alam mo ah? Alam mo kung Ang dami. Pero di ba na yun? Bakit ka? Hello. Amaris Fernandez. Salamat sa dalaw. Pasyal ulit. Pasyal. Nasa labas kami ng building. Ayan o. Amaikin mo, alam ikan na di malin. Alam na. I-video mo. Hi. Dali. Say kuang ko alam tanay ira. Apigir mo ah. Happy birthday to you. Dala, thank you. Lamig na kayo. Alam iraman. Oo nga. Ayan na yung mga kasama ko. Gagala na kami ulit. Alam ikargat ko yung views. Sama kayo. Napanulat ako to. Untan sa palugkin mo ah. Isin mo tampol o siyak ah. Isa mo si Iris. Gagala. Sama kayo. Gagala kami, ang init na lang.
Anong dala ko ba? Gold card yung dala ko. Ito ba yung binigay mo sa akin? Tignan mo nga. Sandali lang. Baka magkakalit. Masama na. Nag-aapura nga kami eh. Ha? Ano? Magkakano? Tig sa 10? Tig 10? Kasha yun. Ito kaya, ng mga Wait lang. Baka magkakalit-kalit eh. Isa-isa. ano? Nagkagulo-gulo na yung mga ano namin. 11, di ba? Ha? 11. Bigyan kong 10. Sige. Doon na tayo mag-ano. Doon ko na ayusin. Dali next. Magkano? 10 walang ano. May pusos ko yan. Ha? May pusos ko yan. May 10 ka? 10. Oh. Hindi, sa akin din. Wala rin. Wala kang 10? Walang ting. Oh, Interpot sa may amin na tayo. Yun sa'yo. Wala nga. Ano. Nagkagulo-gulo na. 9. Dali, tayo 10? 10. Kasi hanggang arjadat na. Ay, ito pala. Mukhang ano pa to ah. Mukhang, ito si Malin, sa kanya yan. Para Ramadan na ulit, Ramadan pa din, no? Uy! Wala na yatang load. Magalaw. Получилось. Naka-live. Ito, naka-live. Naka-live. Nag-load ka talaga? Hindi, dati na. Oh, gumanda si ano na naman. Talaga gumaganda. Gumaganda talaga si Divine. Ano, iba pala. Oo, iba talaga ang ano, no? Blooming? Blooming. Blooming sabi na. Ato doon sa kakainan natin, meron day to day. Parang kabayin. So, doon ang naman yun. Nandito yung regalo sa aking birthday. Eh, wala kang kasi bag. Walang pera. Need cash ba? Iba to. Oo, walang. Saglit lang, saglit lang. Ano pa tayo?